Hello guys! Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa or mag-open ng GCash account. Bakit ba kailangan natin mag-create ng GCash account? Kasi napaka-convenient nito sa pagbabayad ng bills, pag-cash in, pag-cash out. Pwede rin natin gamitin ito sa pagbabayad sa groceries, sa pharmacies. Kaya dapat meron tayo nito kasi para na rin siyang wallet natin pero nasa ating cellphone. Ang ganda, di ba? Una, kailangan nyo i-download ang GCash app from your App Store or Play Store. Play Store kung Android and App Store kung sa iOS naman. Okay? Kung na-install nyo na ang GCash app sa inyong cellphone, pwede nyo nang i-register ang inyong current mobile number sa GCash app. Kapag na-register mo na ang current mobile number mo, may ipapadala sa GCash sa'yo na 6-digit authentication code. Kapag na-enter mo na ang authentication code, pwede ka na mag-register. Ilagay mo ang first name, last name, birthday, address, at hihingan ka din ng email address. Kaya kailangan sure ka sa mga detalye na ibibigay mo. Katulad nito, kapag confirm ka na sa mga information na ibinigay mo, pwede ka na mag-set ng MPIN. Yun yung 4 digits na ikaw lamang ang makakaalam nito. Ayan, dito mo ilalagay ang iyong MPIN. Then, you're ready to go. Pwede ka nang mag-login sa iyong GCash app. Pagka first time mo mag-login, hihingan ka ng authentication code ni GCash na yun ay papadala niya sa iyong mobile number na niregister mo doon. So, very secure po ang GCash. At hihingin din niya ang iyong MPIN. Siya nga pala pag mag-refer tayo ng friends, maka-earn tayo ng rewards. So, ilalagay ko sa description sa ibaba ang aking referral code. Tara, mag-register na tayo.